Okay mga S-Friend, meron tayong hinahanap talaga dito na sabi nila it's revolutionary marker. Pero hindi namin alam kung tama ba, no? Kung pwede lang sana nating matanong itong akasya na to. Tabi-tabi po. Grabe niya, no? Hindi mawawala talaga mga S-Friend, lalong lalo na syempre sa mga lumang sementeryo, yung alam mo yun, yung mga aka-akasya na katulad nito. Grabe ang yabong. I mean, ang haba ng branches niya. Tsaka kakaiba. Tabi-tabi po. Century old na siguro to. At bago natin tuloy tapusin ang ating exploration dito mga S-Friends sa Binalonan Cemetery in particular dito po sa Barangay Bued, ito yung isa sa mga hinahanap natin talaga dito matagal na since sa unang punta pa lamang natin at buti na lang ito hindi siya naitago sa sukal mga S-Friend. Hindi lamang po siya kung ano lang mga S-Friend na, kundi ito po yung tinatawag na Binalonan Revolutionary Marker. Dito daw inilibing sa ilalim nito mga S-Friend na strukturang ito yung mga Binalonians na naging bahagi ng Philippine Revolution noong 1898. So kung nyo nakikita, ito may nakikita yan KKK. Yan ilapit na lang natin sa i-zoom na lang natin sa editing. KKK and then dignitarias, parang ganun nakasulat. Ayan, tapos although hindi na natin kasi masyadong mabasa kasi nga hindi na siya napinturahan. Pero parang daw to, yung mga naka-inscriptions nito, Spanish eh. So makikita nyo rin, ayun no, bricks pa siya oh. Although kung babalikan yung pinaka-history nito doon sa website po ng government, Binalonan government, local government, sinasabi na wala na daw kasing makita pa na mga lumang libingan ng mga revolusyonaryo na katulad po ng mga nakasulat dito o kaya kung sino pa man yung hindi pa na-include doon sa mga ukit na ito. Kasi dahil hindi na matagpuan yung mga lumang libingan na iyan, hindi tuloy masuportahan ng husto yung claim kung gaano katotoo na dito talaga sa mismong areang ito nilibing yung mga ancestors, yung mga revolutionary ancestors ng mga tiga dito sa Binalonan. Kaya nilagyan na lamang po sila ng marker para i-commemorate and of course at the same time i-celebrate yung kanilang syempre ginawang katapangan laban sa mga mananakop na Kastila. Hindi na nga lang mabasa, no? Pero sana isa ito sa mga lagi o kaya dapat na pinaprioritize, kumbaga, na ayusin para nang sa ganun hindi lamang siya kung ano na lang na makikita natin, 'di ba? Kundi talagang mapapahalagahan siya in a sense na bahagi ito ng history. Ito, dito tayo sa gawi po ng left side niya. Ayan, sabi, I die without seeing the dawn gleam over my country. You who shall see it, do not forget those that, yun nga lang, ito na, hindi natin na talagang makikita dahil, Diyos ko Lord, binutasan na naman. Ito yung sinasabi natin mga S-Friend na mahirap talaga yung ganito na nane-neglect yung mga historical structures na katulad nito. Ayan, dito naman sa bandang gilid mga S-Friend, ayan, parang nakalagay Gloria si Adios. Parang ganun eh. Hindi ko nababasa kasi yung iba. Na yan, basta may naka-inscribe dito sa gilid mga S-Friend na Spanish. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina mga S-Friend eh, sa gawing ito. And then ito rin may mga dignitarios ang gawing harap nito. Tapos makikita din yung bricks part niya dun. Yan o, tas halatang may butas yung gitna niyan dati o. Diba? Tas nirepair na lang.
Diyos ko Lord, mga tao talaga. Ang mahirap kasi dyan mga S-friend, alam niyo yung parang pagsasamantalahan nila. Alam mo yung parang huhukayan o kaya bubutasan sa pag-asa na meron silang makikita dyan ng mga kayamanan o kung ano pa mga importanteng ewan. Tapos ang after effect, ganun na lang nila, iiwanan na lang nila yan ng butas, bukas na bukas, yung hukay nandyan pa rin, di ba? Kaya talagang dapat sana yung ma-preserve ng husto talaga at mapangalagaan yung ganitong klaseng mga historical marker na maituturing. Para hindi naman yung mga ganun na nilalapastangan na lang. Corny mang pakinggan mga S-friend, pero syempre, ito na nga lang yung tanging alaala natin sa mga, lalo na ito, revolutionary marker. 'Di ba? Tapos gaganunin pa. Kasi mga S-friend, doon sa kasaysayan na nakita natin tungkol dito po sa historical or sa revolutionary marker na ito, sinasabi na dito, on the very spot na ito, dito daw inilibing yung mga revolutionary ancestors ng Binalonan. Although wala po kasi tayong makita na kahit noon pa nung sinusulat nila yung kasaysayan tungkol dito, walang makita na mga lumang puntod talaga na alam mo yun, susuporta doon sa sinasabi o doon sa claim na dito nga talaga inilibing yung mga revolutionaryong iyon. And from the word itself mga S-friend, revolutionary marker. So dito parang nagiging mistulang puntod na nila. Nasa loob siya ng sementeryo dito sa Bud, sa Binalonan. Actually sabi nila ginawa na ng LGU para ma-conserve o kaya ma-preserve o ma-celebrate yung bravery nitong mga revolutionaryong ito. Tapos dahil nga sa mga ilang earthquakes na yun na naranasan nitong istrukturang ito, kaya yan yung dahilan kung bakit ayan na natumba na yung nasa ibabaw. Di ko alam kung cross ba yan or kung ano pa man na simbolo. Ayan, makikita nyo dito Philippine flag inukit nila. Tapos dignatarios Departamento de Binalonan nakalagay. Dito, ang naka-inscribe dito mga S-friend, parang wait lang, hanapin ko. Ano siya Spanish Yan, Gloria se a Dios en las, parang ganun hindi ko na mabasa. Basta, nakasulat dito. Ayan ayun nakalagay 1898 AD. O diba? Yan, tas brick parts na dito, hindi na din na mababasa, nawala na. Actually tatlo mga S-friend yung tinuturo nilang dahilan kung bakit syempre naging ganito na yung kinahantungan nito. Katulad nito tinapalan na rin ito ng semento. O diba? Una, yun nga yung forces of nature, earthquake, ganyan. Ikalawa, yung negligence na rin kung sino man yung dapat na mga laga dito. And vandalism, including na yung mga alam mo yun, nangwawalang hiya sa mga ganitong klase mga historical marker. Grabe lang. Pero good thing mga S-friend, bago siya tuluyang, alam mo yun, maakyatan na naman ng mga vines, matabunan ng sukal, at least nakita natin yung kabuuhan niya. So para sa akin, swak na to. At least nakunan natin siya mga S-friend. Diba? Ano pare? Meron na naman tayo one for the books na naman to. Ayan, katulad ito din mga S-friend yan. Yan ang tinuturo ko sa inyo. Diyos ko Lord. Grabe.